Arestado naman po ang 5 katao sa operasyon po ng pulisya laban sa ilegal na pagtatanim ng marijuana sa sitio Talahi, Barangay Villacorta, Mabini, Pangasinan. Nahuli umano mga sospek habang nag-aalaga at naglalagay ng pataba sa mga tanim na marijuana sa isang 300 square meters na lugar. Nasamsam sa operasyon ng mahigit 200 na punla ng marijuana, ilang armas at mga bala. Isang minor de edad naman ang nasa lugar din ang isinailalim sa kustodiya ng mga otoridad. Nahaharap ang mga naarestong individual sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. IFM News. IFM News. IFM News.